bago. Ang gagawin naman natin ngayon ay something kakaiba na siguro nagagawa nyo na rin to. Yan. 1 page lang, gawin natin 2 pages. Ano? Ayan, 2 pages na siya na. Tapos, lagyan na, di ba pag naglalagay tayo ng border sa isang document ay pag nilagyan nyo yung isa, automatic lahat meron na, magkaparehas. Pwede kaya yung gawin natin na 2 pages or 3 pages or different pages ay magkakaiba ang border? Pwede kaya yun? Pwede kaya yun? Subukan natin. Sige. Ang gagawin nyo lang ay pumunta kayo muna dun sa dito sa layout. Tapos punta kayo sa breaks, then next page. Nagkatatlo, no? Pero balik natin sa dalawa. Dito sa breaks, lagay nyo lang ay next page. Doon sa bandang baba, dito sa bahagi ito, dito nyo lalagay next. Pagkalagay nyo next page. Tapos, punta kayo dyan, design, page border. Ang bawa ang napili nyo ay ito. Select nyo din ay this section. Wow, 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 wow. Walang border yung pangalawang page. Ang may border lang ay itong first page lang. Ano? Subukan natin ngayon yung second page. Lagyan natin ang border. Lagyan natin ng kakaiba. So, pili na lang tayo yan. Then again, this section. Oh, see? 2 pages in 1 document, magkaiba ang border. Pwede yun, ano? Okay. Ano ba yung pinalalaki? Press nyo lang yung control, then i-roll nyo yung gulong ng wheel ng mouse. Forward and backward. So, yun na. Ano? Automatic yan. So, ganito yung gagawin natin. Kahit siya nasa Word, nasa PowerPoint, ganun siya. Unang-una, maglalagay muna tayo ng words. Paano natin ilalagay? Magkaka-paste mo tayo? Hindi na. Gawin nyo lang ay equals. Kasi kung tayo magtuturo at gagamitin nyo yan, hindi nyo kailangan mag-type ng kung ano-ano pa. Equals rand 1, then close parenthesis, enter. Magkakaroon na siya ng word. Ano? May column ba siya? Wala. Okay. Pero may gusto ko ipakita sa inyo. Balik natin siya. Rand 1, ibig sabihin ng 1 that represent 2 or 1 or 2 that represent, yung unang number represent the number of paragraphs. Lagyan natin ng comma. Ang sunod na number ay nagre-represent, ang nagsasabi kung ilang line, yung pababa line, meron ng isang paragraph. Gawin natin 3, then press nyo yung doon sa huli, press nyo enter. Tama ba ako? 2 paragraphs, 3 lines. Okay. So, tama. I-justify muna natin. O Ctrl J. Ngayon, 1 paragraph, 1 column lang siya, o wala siyang any partition. Punta tayo doon sa last part ng galleries, o yung last word. Then, enter natin. Then, sa layout, punta kayo sa page break, then select nyo yung continuous. Pagka-select nyo dyan, punta kayo dun sa column, select nyo yung 2 columns. Then after that, equals rand 2, enter. So yun.
may dalawa na siyang paragraph na nasa first column. Paano tayo pupunta ngayon sa bahagi ito? Wherein sa itaas may single paragraph o one lang, kasi ito ay nagka 2 paragraph. Makikita niyo naman siya dito, may dalawang place, wherein placeholder na kung saan nariyan ng dalawang column. So since narito ang cursor, punta kayo sa breaks, select nyo, then press column, at ito ay automatic nalilipat dito. Then uli equals equals run to ito lang. Then enter. Ayun. See, dalawa na siyang. Ngayon, paano tayo babalik sa normal? Punta ulit kayo sa breaks. Then, continuous ulit. Then, columns, select nyo ang 1. Automatic, babalik na dito ang kanyang cursor. Ngayon, at this time, balik. Patunayan natin talaga na 1 lang. D equals rand 1, 1. Okay, so talaga siyang 1 column lang. Eh, what about gawin natin siyang 3 columns ang sunod? Pwede kaya yun? Pwede. Balik ulit tayo dito sa page break. Continue select. Then dito, select 1, 3. Yan. Kung si 3 columns, try natin kung talaga magti-3 columns siya. Run, 1, run, enter. Go, 1. Mapapasin nyo dito, yung kanyang kumpara dito ay mas konti. So, nandito ngayon yung cursor. Diretso dito tayo sa dito sa column, pero hindi dito tayo kiklik kundi sa page break. Break ulit, then select nyo yung column. Yun, nasa second column. Nandito na tayo. Same procedure o same command, run 1, 1, enter. Alright, yun na uli. Nandito na uli ngayon ang cursor. Ngayon, paano tayo pupunta sa sunod? Madali lang. Same procedure ulit. Break, column, select. Yun, andito na tayo. Then, equals run 1, 1. And that's it. Patababalik sa normal. Breaks, continuous, single. So, yan. So, ganun lang ko dali ang paggagawa at pagsiset sa isang page na magkakaiba ang column. So, okay. So, dyan po nagtatapos ang aking topics at tips para sa inyo. Kung may dagdag pa kayong nais, kung mayroon pa kayong nais idagdag o ito katanungan, mangyari lang na mag-comment kayo sa baba nitong aking channel at papapasin ko ay aking gagawa ng another tutorial. Okay, so maraming salamat sa inyo lahat, sa mga nag-subscribe sa akin. Shout out po sa Rosario ICT Group. Yung hindi po nakasubscribe, paki-subscribe naman po. Paki-like at paki-share na rin para ma-update naman po kayo sa aking mga tutorial. Click the tiny bell button. Hanggang sa susunod po ulit. Maraming po salamat. Goodbye.